Okay, good day po sa inyong lahat. As I promise, magbibigay po ako ng update if ever may bago po tayong information. So, with regards po sa Rimborso o Reimbursement to Milano Ristorazione, well, meron po tayong bagong information. May bago pong provision that allows the Milano Ristorazione to proceed with the definitive calculations of reimbursement due to pupils of primary and secondary schools, since it was already officially announced that schools will not reopen for the current school year. But on the other hand naman po, with regards to kindergartens or with regards to Escola Infancia, wala pa pong formal information kung wala pong pasok hanggang katapusan ng June. So, ang possible lang po na makalculate ng Milano Ristorazione para sa reimbursement is until month of May. So, I'll give you update po whether ang ginawa niyo pong pagbabayad ay paga-arate, paga-lakota, anwale. Para po yan sa eskola primarya, eskola sekundarya, at infansiya. So, ang question po is, have you already filed the reimbursement? So, if you have questions and clarifications, malilinawan po yan ngayon. So, I have made this video presentation para po masagot yung mga previous question nyo. So, first question is, what should I do if I have already paid the full annual fee and asked for a refund for the first 60 days of non-service? So, nung po nag-file tayo ng reimbursement nung mga nakaraang linggo, ang confirm pa lang po na mai-reimburse natin ay yung para po sa first 60 days nga po, yung month of March and April. So, kaya po tayo nag-file para makakuha po tayo ng refund. So, what if nag-file po tayo ng reimbursement para sa 60 days po na nabanggit at ang binayaran po natin ay annual fee? Well, for those who already made the request po for the refund of the first 60 days, so Milano Ristorazione will calculate the balance of the refund due on May 31, 2020. So, until May 31, mag-compute po sila kung magkano pa po ang makikredit doon sa account holder o kung kanino po naka-account yung bata, kung sino po ang nagbayad sa Milano Ristorazione. So, wala na po kayong kailangang gawin. There's no need to proceed to a new request. Hindi nyo na po kailangan mag-file ng bagong request of reimbursement kung nakapag-file na po kayo dati. So, ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-check doon sa site ng Milano Ristorazione kung meron po kayong access o meron po kayong credential para ma-access nyo po siya, ay i-check nyo lang po doon yung update po ng Milano Ristorazione kasi doon po sila magpo-post kung magkano po yung inyong marirefund. Okay? Next question. Okay, if ever hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aming YouTube channel, please try to subscribe po para if ever may bago po akong information o updates na makakatulong sa inyo ay makareceive po kayo ng notification. So, next question po is, what should I do if I have already paid the full annual fee and have not yet asked for a refund for the first 60 days of non-service? So, kung nagbayad din po kayo ng annuale and hindi po kayo nakapag-request ng refund, so, mag-request na po kayo o mag-file na po kayo ng reimbursement. Dahil lang Milano Ristorazione po ay mag-start na po sila mag-compute kung magkano po yung dapat yung ma-reimburse. So, just follow lang po yung instructions that I have posted on my previous video presentation. Pakicheck na lang po yung dati kong video. Nakalagay po doon yung instruction o nandun po yung guide kung paano po kayo makakapag-file ng refund online sa site ng Milano Ristorazione. But if ever naman po na hindi kayo maalam mag-online or wala po kayong access, you can go to your trusted patronato at sa kanila po kayo magpa-assist. So, next question po ay, what should I do if I pay in installments and have already paid all the 4 installments? So, kung racket po ang inyong ginawang pagbabayad and binayaran nyo na po siya lahat, so, fully paid nyo po siyang nabayaran. So, in this case naman po, for those who have already paid the entire annual fee po, kagaya po nung
kagaya lang din po siya nung annual ang pagbabayad, ganun na rin po ang nangyari sa inyo. Well, ang Milano Ristorazione po ay ikakalculate din po kung magkano po yung dapat yung ma-refund, kagaya din po dun sa nagbayad ng annual payment. So, wait nyo lang po na mag-post ng update doon po sa site ng Milano Ristorazione. Directly po doon sa account nyo po, ay makikita nyo po doon kung magkano po yung amount na pwede nyo po ma-refund. Well, on the other hand naman po, if hindi pa po kayo nakakapag-file, mag-file na lang din po kayo. So, may possibility din po na ang amount na ma-reimburse po ay naibigay na po sa inyo. Maaari pong nasa konto kurente nyo na. Maaari pong naibonifico na po sa inyo. Okay? Next question po. Okay, what happens if I only paid the first 3 installments? So, tatlong rate po ang binayaran nyo. Ganon din po, Milano Ristorazione will calculate the refund due on May 31, which will take into account the months of suspension of the service and what has already been paid. So, ganun din po, makukuha din nyo po yung inyong amount na ma-reimburse. Basta pumunta lang po kayo dun sa site ng Milano Ristorazione para makita nyo po kung magkano po yung ma-reimburse ninyo. Okay, subscribe lang po kayo. Okay, next question po natin. What happens if I only paid the first 2 installments? So, dalawang rate lang po yung binayaran nyo. So, may possibility po na may balance pa po kayo sa Milano Ristorazione kasi po ang computation nga po natin ay sa eskola primarya at eskola sekundarya para po ma-compute yung amount na ma-reimburse natin is 1/9. So, yung 1 is equivalent to 30 consecutive days na walang pasok. So, meaning yung 3 months or yung 90 days is equivalent to 3/9. So, 9 months po yung pasok nila sa school. Kung sa eskola infansiya naman po, 1/10. So, 10 months po yung pasok nila. So, yung 30 days equivalent to 1. So, 1/9, 60, 2/9, 90 days, 3/9. So, more or less po, kung 2 installments lang po ang nabayaran nyo, meron pa po kayo na balance sa kanila. So, Milano Ristorazione will proceed on June 15 po with the calculation of the balance that you need to be paid, okay? Taking into account what has been paid so far and deducting what is expected for the failure to provide the service. So, if kayo po ay may credentials nga po, may access po kayo sa site ng Milano Ristorazione, so, i-check nyo lang po doon yung bagong boleta na nakapost para po dun sa balance na babayaran nyo. Makaka-receive naman po kayo ng text message if ever nakapost po yung contact number nyo. So, ang payment po must be made on June 30. Okay? June 30 po ang due niya. So, if ever naman po wala kayong access doon sa Milano Ristorazione, hindi kayo makapag-browse, wag po kayo mag-alala because Milano Ristorazione will send a copy of bill, yung puleta po, on your address ng inyong residence or sa inyong domicilio. Ipapadalhan po kayo. Okay? So, ang next question po natin, what happens if my child is enrolled in kindergarten? So since nga po ang official communication pa lang pong naibibigay ay yung suspension ng para sa eskola secondary at primarya ay na-confirm na po na ang suspension po ay hanggang katapusan nga po ng pasok nila. On the other hand naman po, para po dito sa eskola infansiya o sa kindergarten, wala pa pong confirmation na wala talagang pasok hanggang katapusan ng June. So, hindi pa po siya confirmed. So, ang makocompute pa lang po ng Milano Ristorazione na pwede natin ma-reimburse ay yung para sa month ng March, April, and May. So, 3 buwan po. Okay? So, maghintay po tayo ng further information kung wala na talagang pasok hanggang June 30 para sa eskola de infansiya. So, what happens if I don't proceed with an explicit refund request? Okay? Anong mangyayari kung hindi kayo nag-file ng request para sa reimbursement? So, don't worry po kung if ever hindi po kayo nakapag-file ng request for reimbursement kasi yung amount po na dapat yung ma-reimburse ay makukuha nyo pa rin po yun. In a way na, for example,
yung anak nyo po ay papasok po sa next school year, okay? It will be automatically deducted doon sa annual fee na babayaran nyo for the next school year, for the year 2020-2021, o yung sa anno scolastico 2020-2021. So, doon po i-deduct, ibabawas po doon sa babayaran nyo para sa next school year, yung supposed to be na ma-refund nyo. So, ibabawas na po doon directly. Automatic po. So, okay, don't worry po if ever naman po hindi naman po papasok yung anak nyo sa next school year. So, kung hindi po siya mag-a-avail ng service ng Milano Ristorazione, huwag po kayo mag-worry because the credit will be returned to the municipality which can subsequently reimburse by the user. Mare-reimburse nyo rin po yun. Kung saang municipality po kayo kabilang, doon po ipapadala ng Milano Ristorazione at makaka-receive naman po kayo ng notice o information kung paano nyo siya makukuha. So, nag-prepare po ako ng sample kung paano natin maiintindihan doon sa site ng Milano Ristorazione, kung paano natin makikita kung magkano yung ating mare-reimburse. Okay? So, ito po siya. Basta pumunta lamang po kayo doon sa inyong account, mag-login po kayo, pumunta kayo doon sa Rete da Pagare, ito po ang i-click nyo, then ito po yung mag-a-appear. Okay? So, ano po ba ito? So, dito po sa contributo, reflexione, ito po yung total amount na supposed to be na babayaran nyo annually o yung binayaran nyo. Okay, ito yung inisyo nila, ito yung unang rata. Kung unang rata, di ba, October 31. Kung annually ang binayaran nyo, October 30, basta babayaran nyo lahat. Okay, kung nabayaran nyo na, kung hindi nyo pa nababayaran, ito po yung dapat yung, ito yung naka-assign supposed to be. For example, ginawa ko po siyang, yung amount niya na ganito yung value, pinalitan ko po siya para mas madali po ang computation, mas madali po natin maintindihan. As I mentioned earlier po, kapag po eskola primarya at sekundarya, 1/9, 1 is equivalent to 30 consecutive days of school closure. Sa eskola infansiya naman is 1/10. So, for example, 450 po yung annually nyo na dapat bayaran. Ito pong saldo partial, ito po yung for the first 60 days. So, nalas po dito yung 100 euro. So, ito po yung dapat ng bayaran, 350. So, bakit ang 100? Kasi, di ba, 450. I-divide mo sa 9, 51 is equivalent to 50 euros. So, 2 months, so 60 days, 2. So, 2 times 50 is 100. So, 100 yung nabawas. But since na-confirm na wala na nga akong pasok, edi 3 months nga po yung mawawala. So, 3/9. 90 days po. So, 3 times 50 is 150 euros. So, ito po lang yung dapat natin bayaran, 300 euros. So, yung difference ito is 150. So, yun yung amount na mare-reimburse natin. Okay? Ito pong sample na ito ay kinuha ko to directly doon po sa aming account. Ito po yung personal account po namin. No? Na ipinapakita ko sa inyo na inedit ko lang. So, dito po sa part na ito, meron po kayo makikita dito na i-grande po. Pwede nyo po itong i-click para makita nyo po yung details. Okay? Ito po yung details niya. Kagaya ng sinasabi ko kanina. So, yung saldo na lang natira na dapat bayaran is 300 after the computation. So, 300 lang po yung dapat na bayaran ng client. Okay? So, dito naman po, makikita natin 450 ang total. Yung month ng March, April, and May, 50, 50, 50. Ito po yung neles sa bawat buwan. So, 300 lang po yung natitirang babayaran. So, 450, less po yung dapat na bayaran lang natin is 300. So, zero konto po yung binayaran, 450. Yung boleta lang na supposed to be na dapat bayaran is 300. So, yung for reimbursement po natin ay 150. So, ito po marireceive natin via Bonifico. Via Bonifico po siya ipapadala sa atin. At ito naman po ay pwede nyo pong i-check sa inyong konto kurente kung dumating na. Well, actually po, ito pong sa amin ay dumating na po sa aming account. Na-receive na po namin siya. Naipadala na po ng Milano Ristorazione. Okay? So, dun po sa mga hindi pa po nakakapag-file ng reimbursement, pwede po kayo mag-file ng reimbursement until September 30. So, mag-file na po kayo para malaman nyo kung magkano po yung inyong marireimburse. So, kung may further question pa po kayo, mag-leave lang po kayo ng comment or mag-message po sa akin. So, thank you po. Sana po ay nasagot po yung mga katanungan ninyo. If ever po may hindi pa rin po clear, mag-message na po kayo or mag-comment. So,
Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel para if ever may bagong information o any updates po, makareceive po kayo ng notification. Thank you po for watching. And I hope na intindihan nyo po, may natutunan po kayo ngayon, may bago po kayong information na nakuha. Like and share na lang po para po ma-inform yung iba nating kakilala. Thank you.